Bawang. Ayan. Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng Pinoy almusal. Meron po tayo ditong tinapang bangus, pritong talong, longganisa, ampalaya, itlog, at meron tayong sawsawan suka, at meron tayong sabaw na bulanglang or sinigang sa bayabas. Mga kapudibis, ang drinks natin tubig. Bago po tayo kumain mga kapudibis, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibi, malinis ng kamay namin, mga tamking Kapampangan. Manganta na po. Opo, mga na po. Cheers. Hindi muna tayo magkakape. Kasi meron kami ng sabaw. Yan, bago na yung pinggan namin. Talagang pati pinggan pinang-remote. Kasi, Ayan mga kapudibis, kung gusto nyo yung aming video mga kapudibis, palike naman po. Bago kayo manood mga kapudibis, like nyo. Kapag nagustuhan nyo naman, i-share nyo mga kapudibis. Ayan, unang subo na tayo. ay, sandali yung suka ko. Oo. Ay, Anong ilasan ba natin? longganisa. Ang cute naman. Ay, dalawa suka. Sa akin may bawang. Oh. Yan. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibi. Manganta na po. Manganta mo. Naman. Kasi namin talagang lang ganun siya. May tabi to. Talong. Ito. Sarap. Kanya man. Sarap ng talong. Hello. Sa akin, ampalaya. Yung talong na bilog. Lagyan ko ng bawang. Ayan. Naman. Sarap siya. Ay, ano? Bangus. Ay, wala pa. Ito, oh. Bakit ako? Boneless. Yan ba? Boneless siya. Ang titikman natin. Nyama na. Lalasa yung tinapa. No? Bawang mo. Ang palaya. Nilagang pala. Ay, nilagang ang palaya. Ang panig ako. Hindi siya mapait. Ay, mapait. Pait na? Hindi siya mapayat, ata. Kapayat na. Pait. Dito ko na nga. Suka ko. Naman. Talong.
Mm. Yan. Yung itlog natin. Mm. Mm. Palaya. Sarap. Sarap. Mm. Yan. Gusto ko na dyan. Talong. Okay po. Shout out, Ate Kai Kai. Hmm? Ate Kai na maganda. Shout out. Ganda. Mm-mm. Talong. Ay, dito. Ay, meron ka pa ng talong. Yung tali, nasaan? Hmm? Yung tali. Yung tali. Dalo. Mm-mm. Kaya ang sapon eh. Tuloy. Lagyan natin ito. Yung nga ba?
Magsishoutout tayo. Yung nag-comment na nagpapa-shoutout. Siyempre, i-share yun na yung video namin. Yes. Tapos, i-like nyo na at mag-heart na din kayo. Mag-comment. Siyempre, Nebal. Ay, salamat po. Last bite ng kahay, ampalaya. Pero yung kanin, 2 bite. 2 bite. 2 bites. Sarap. Kaya hindi nga palya. Pait eh. Puta ko yung mamaya paitan. I love ampalaya. Pag ganun talagang ampalaya, mapait lang eh. Pait nga siya. Pero carry ko naman siya. Ayan. Okay, mag-shoutout na po tayo. Shoutout po kay Haiti Panganiban and kay Leonila Gatus from Porac. Ayan, shoutout po. Lynn Bagtong from Pudtol, Apayao. Ayan, shoutout. At kay Esperanza Pabulan, nasa China sila. And shoutout daw po kay Kina Noel and Epi Pabulan. Ayan. Pabalano Pabulan. Ayan. Shoutout po. Russell Velasco from King Alcasim KSA. Jessica Leopardas from Tokyo, Japan. Annabel Kalumot from Libugan, Leyte. Jonel Ubanya from Lucena City. Dempol Rincoraya and Jason Rincoraya. Shoutout. Melody Ramos Lizarando from Tarlac City. Arsa Kati Villanueva from UAE. Shoutout. At kay Mamilyn Ramirez. Yan. Shoutout po and thank you so much po sa suporta po ninyo sa amin ni BPM. Tito Olivia at Tito Mac, shoutout po sa inyong dalawa. Ingat ko po palagi, Ken. Ayan, paborito pala ni Tito Mac, inihaw na bangus daw. Shoutout po Tito Mac and Tita Olivia, ingat ko po. Tita Cynthia, Tita Nelly, Ate Janet Lumibaw, Lods Tishkarte, Nanay Babe Kaluya, and syempre, siya po, Baby Alison Catherine Bugoy, shoutout. Ruby Gersalia, Elis Gersalia, Camille Gersalia, and Gersalia family from Nueva Ecija. Shoutout and we love you all. Yes, mga kapudibis. Pati kayo pong tagan dita ka tinapambangus. Malaki siya, sobra. Oh, yes, mga kapudibis. Makalkan po kasi ulam. Kaya ang gana kayo ng video, mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi. Mwah.